Ang daming tao, grabe. Hindi na ako pabalik dito after ka namin ihatid. Hindi ko kaya to. So, regalo na kanya. Oh, wow. Himala, buti nagregalo siya sa'yo. Pinilit ko lang. We were young, running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be. Good morning, everyone. It's the Boxing Day. Welcome back to another vlog. Yan, papunta kaming mall para may bilhin lang kami saglit and then diretso na sa airport kasi paalis na si Daddy na nangungulangot. Napabalik na kasi siya ng US. May work na kasi siya tomorrow night. So balik na siya. Iniwan na naman namin si Mishi doon sa mga lolo't lola niya. Hayaan mo na at i-enjoy naman nila yung apo nila. Folded hands, you could make this better if you wanted. I've never Ang daming tao, grabe. Hindi na ako babalik dito after ka namin ihatid. Hindi ko kaya to. Eto, wala na. Gusto ko to, Daddy. Saan yung mid-large? Huwag naman yung large kasi pag ilalayer, masyadong bulky. Naku, mukhang walay na. Mukhang kasize ko yung mga batang nagpunta. Wala na, large. I'm looking for medium. Not have any more. I think they all be out unfortunately. Okay. Do you look through both of these already? Yeah, I'm not done with this one yet. Oh my gosh. Siguro ganito dati yung Black Friday sa US. Ang daming tao. Hirap sumiksik. Sa Hollister pa lang ang daming mga bagets. Wala na kaming naabutan. Puro extra large, extra small na yung mga natira. Kasi late na kami. Dapat talaga nag-camp out na dito. Para sa sale. Pero hindi naman sale daw din, no? Yung mga nabili natin. Kung hindi sale. Sale siya? 15 to 25%. Bakit 54 pa din yung sweatshirt natin? Dalawa na yung 54? Ah, okay. Mura nga. Okay. Parang sumama yung loob niya. Update guys, wala na po si Mac. Nakalimutan ko lang mag-vlog. Na-stress kami sa mall. Tapos traffic pa papunta dito. Grabe. Yung outlet kasi dyan, Ayun nga yung sinasabi ni Kuya Romel, napuntahan daw na lang namin kaysa sa mall. mas marami na ng park. Mahirap na ng mag-park. Yan, so bumili lang kami ng konting damit sa Hollister. Hindi na ako pupuntang mall kasi ang plano ko sana is pupunta kami after. Pero wag na. Grabe. Ayoko makipagsiksikan for the 30% off lang na ano. Wala naman talaga akong bibilhin. Iniisip ko lang may mga bibilhin sana akong shirt na may pagbibigyan ako. Pero, ay, di bali okay pa rin naman yung presyo nun kahit regular price. Anyway, nakaalis na si Daddy. Kailan ba? Balik kami ata ng 6. Wala pa kami nabubuk na flight ni Mishi tsaka ni Mama ko. Bubuk na lang kami ni Daddy pagdating. Para daw yung sure talaga na gusto namin uwi. Pero 6 talaga yung gusto ko kasi sabi niya, hindi na daw later than January 6. Kasi yung anak niya, mamimiss na niya. Magdamag na silang nagyayakapan kagabi. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you. Hey everyone! It's the next day na po and me and Mudrakels are going out para mag-grocery. Punta kaming Walmart kasi doon meron yung gatas ni Mishi. Isang lata na lang kasi yung na meron kami.
Ayan. And feeling ko maubos kasi nyo yun by Sunday. By Sunday may work si Mudra. So, pupunta na kami ngayon. Mag-grocery ng tubig, water, at kung ano-ano pa na mga kailangan. Tubig, water, ha? Yeah, tubig, water. Tubig, water, milk, tsaka gatas. Tubig, water. Milk, Happy? tsaka gatas. So, let's go. Let's eat muna. Gutom na daw po yung ano natin, driver. Ito po yung ano, yung lumabas kanina na naka-hoodie lang. Tapos paglabas, sabi ko, ay, nag-i-snow. Ay, retreat. Alam mo, kumuha lang din ng coat. Pero ako naka-coat na talaga ako. Nag-ano lang ako. Nag-beanie lang ako. Kasi masakit sa ano. Aji ko, kung nga barbaro ngayon ginatang ni Papa mo, so ito mo. So, regalo na kanya. Oh, wow. Himala, buti nagregalo siya sa'yo. Pinilit ko lang. Pinilit. Ay, may bago daw siyang coat. Regalo ni Pudra. Regaluan na matan, ah. Nanti kanya ma? Double cheeseburger? Yeah. Ay, McChicken naman to. Oh, Yan yung akin. Ito yung cheeseburger and fries. And iced tea. Na sana hindi lasang damo. Kasi sa US lasang damo. Ay, mayat siguro atin yung face. Ano pang cheese laang? That's better. Ay, ganda na pala yung ano sa akin, mother look. Ha? Ba, bagay na gaya matapat siya. Tapos white dyan doon. Or datang orange. $9. Makatid dati Boxing Day dato eh. 39, tas ngayon 9 na lang. Ako ko pala yung kanya. Lunch, may isang ko. Kunin ulit natin itong mga sis. $9. Okay. Yeah. Yeah. Then, no, yung isa nga binuksan eh. Ano isa lang? May isa lang, di ba? Dapat mo lang may isa dadya agdan sa? Yung na ano na yun, mother, nabawasan na yun. Ito na yung mga napamili namin na gifts. Extra gifts. Kasi naka-sale. Bunot-bunot. Bunot-bunot, mga sis. Magla-live tayo mamaya. Bibenta pala. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed, deep and abiding. Liking for you is all I need until my heart